myself, what a wonderful world. What a wonderful world. What's up mga kaka-rankings? Welcome to our YouTube channel. For today po sa amin pong cooking vlog, ayan, ang iluluto namin ay ang sikreto at ang malupet na fried chicken ng Jollibee. Ayan, syempre with gravy yan. Pag may chicken, ayan, matik na yan, dapat may gravy. Ayan. Ipapakita ni Ace kung paano ginagawa yung pag-marinate. Ayan. Tsaka ganito yung pag-marinate ng Jollibee. Ayan. Pag natikman nyo, promise, lasang talaga siyang Jollibee. Okay, Ace, ayan na. I-marinate mo na. Start. Guys, bali, umpisa natin sa dry na ating ingredients. Salt. Syempre, magic sarap. Ating pepper, garlic powder, five spice, and then next natin ang ating wet ingredients, patis. Garlic with seasoning. Syempre, ating kalamansi. Mix lang natin. Mix. Para manuot yung manuot yung mga ingredients dun sa mga chicken. At i-mix nyo siya ng mabuti para pantay-pantay yung lasa. Then, ilalagay natin ating milk.
And evaporated milk. Mag-serve yan as a tenderizer. Oh, ganun. Tenderizer. Spell. Halo-halo na naman. Kita tayo ng ating oil. More oil, more fun. Ganun. Habang pinapainit yung oil, ito na yung chicken natin. Yan yung marinade natin kanina. Bale, ito yung ating flour. Ito yung cornstarch, halo lang natin. Para mas malutong. Tapos sisison din natin to ng ating salt, pepper at magic sarap. Haluin lang natin. Yan, para mag-combine lahat ng ating seasoning. Okay na yan. Muna tayo sa ating marinade. Lagyan lang natin sa ating flour mixture. Make sure na na-coat lang natin ng mabuti. Yan, go, go, go. Habang siya ay nagko-coat siya ng flour sa chicken, tayo muna ay mag-mega love shoutout. Ayan. Hello, hello naman dyan. Realistic Vlog. LJ Jinky Tangalin. Pretty Babsy Channel. Ayan. Congrats, congrats again dahil monetize na ang kanyang channel. Raven Devino. Ayan. Mega love shoutout kasi monetize na ang iyong channel. Antenyo, ako si Eds. Siyempre, mapahuli ba ang mga taga Palawan, Black TV, Pure Heart, and Boss Aski. Ayan, mega love shoutout din to you, Cheska Denise, ICU Hub, Mama Apps Vlog, Venice Travel Vlog, GT Videos, mega love shoutout. Ayan, syempre nandyan din si Curly Food TV na masarap magluto din. Ayan. Syempre, papahuli ba dyan si Ate Monica Noreen na taga Singapore.
Raven Divino, Oye Glens Duterte na aming kaibigan. Ano yan? Elves Vlogs, Mega Love Shout Dao Science. Ayan. William Manzano Vlog Official. Hello, hello po sir. Pinay Vera Finland, Lovely Amigo, Angel Tricks Vlog. Ayan, syempre ang kaibigan nating si Marindo Kenya sa Amerika. At ang aming kaibigan na taga Canada na si Phil Canadventure. Hello, hello. Mega love shoutout sa inyo dyan. Syempre, andyan ang mga taga Novaliches, Kaway-Kaway, Ate Jana TV, and KCD. Yan. At ang dalawang magkaibigan na kaibigan ko na rin ngayon, Orcadian Travel and Tours and Bistak nga dako. Mega love shoutout. At ang supportive kong member na si Loveless Forever. Hello, hello sa iyo dyan. Syempre nandyan din ang aming madam na si Ma'am Helen VTV. Hello, hello sa iyo dyan, madam. Thomas. Ayan guys. Mainit na. Lagay na natin ang ating chicken. Ayan. Huwag lang natin siya i-overcrowd. Para maging pantay yung pagluto. O, diba? Tinuro ko sa kanya yun eh. Bale, ito na yung ating finished product. Pero, dito double fry natin. Yun yung secret para mas malutong yung ating chicken. Pwede natin yan i-crowded. Sa first fry lang ito. Dapat malakas na yung apoy. Yan guys, gagawin na natin ang ating Jollibee gravy. Oh, ganun. Ayan, go, go, go. Ayan, bali. Lalagyan natin ating
butter. Sinimet lang natin yung ating butter. Melt ng ating butter, lalagyan natin ating flour. Gagawa tayo ng roux. Tapos, dadahan-dahan nilalagyan ng water. Then, lalagay natin ang ating soy sauce. Ikot-ikot lang natin para mag-swell ng ating gravy. Lagyan natin ating beef cubes. Natin na dissolve ang ating cubes. So, talagyan natin pepper. Ng ating gravy. Ayan guys, ayan na ang ating gravy ng Jollibee. Ayan guys, luto na ang ating chicken manok. Ayan ang ating Jollibee chicken. Kuhang-kuha ang Jollibee. Ayan. At syempre, andyan din ang ating gravy. Ayan. So, yummy yan. Gusto yan ng mga kids, diba? Alam mo naman, basta bata, ang gusto ay Jollibee. Ayan. Sundin nyo lang yung process ng ano kung para ano siya lumutong. Kung paano ginawa ni Ace. Ayan. Magiging ganun po ang inyong kakalabasan sa chicken. Ayan guys, thank you for watching our cooking vlog and please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para po updated kayo sa aming mga latest na videos. Bye guys! Happy eating!